Ready? Begin in unison. I will praise the name of God with a song. I will magnify Him with thanksgiving. This is the Lord more than ox or a bull with horns and hoofs. When the people say you will be glad, you will sing God, let your hearts revive. Come on. Another verse, ma'am. I will praise God. Psalm, that is Psalm 40:16. I will begin. I will praise God's name in song and magnify Him with thanksgiving. May all who seek may rejoice and gladly. May those who love their salvation say, great is the Lord. The result of magnifying the Lord is we are saying, great is the Lord. Kaya pa na sa lang. May bulay lang kaya pa. Okay? So, Thanksgiving is actually considering the Lord, and Thanksgiving is magnifying the Lord. Now, sa point 1 natin, ang point 1 natin is the telescope of magnification. When you say magnifying, there are two kinds of magnification. Yan ang una, anong ina? Dalawa, no? Ang una, when you say magnify, we are using microscope kasi ang germs masyado kalitin ba kita sa mata, di ba? So you are using microscope to make that little thing become big. So that is false, di ba? That is false magnification. Nga ang germs nga hindi makita sa mata, gipadako mo lang, pero actually he is not that big. He is so small. Para makita mo lang, gipadako mo siya. Do you think that is what we meant here? What we meant is not microscope magnification, but telescope magnification. So what's the meaning? That is another kind of magnification, that seeing God as He is really is. Kung ano din siya. Hindi siya ging padako, dako na siya. Hindi mo siya makita ka dako. Dako siya, pero gamay ang tingin mo sa iyan. Hindi mo siya ganyan matsagan. You are not aware of His presence. Diba? So, ang Thanksgiving actually is magnifying the Lord, showing Him as He is really is. Kung ano kit siya. Hindi siya kagaw, nga gamay, kaayo, manipadako mo lang. Ginapadako mo siya, kay amo gina siya. That is the telescopic magnification. Guwapo ba? Uy, guwapo na nga Thanksgiving, no? Ang pinsan sa tao, kung ba ang pagpadako sa Ginoo, something gamay siya, naging padako. So wala sa Bible school namin, sabi sa akong maestro, I will magnify the Lord in my body, whether it by life or by death. So sabi niya, ang word nga magnify, padakuon mo si Kristo. I will glorify God in my body, dead or alive. Kung ito nakita ko nga ang pagkala atong patay sa bata sa classmate ko na namatay siya. Namatay siya na wala sa sakit, ang lawas siya, athletic, ang accomplishment niya, guwapo.
gulpi lang siya mamatay, may message ang Diyos. Kaya hindi nakita natin ang katotohanan na ginapagamay natin, So, ang Thanksgiving is actually telescopic magnification. Kung sa'yo padako ang Diyos, hindi man lang natin na nakita ang reality. So, through Thanksgiving, ginapakita natin, ginapadala natin, we are showing the Lord that He is really that. Ano na nga pa, sa peripheral vision, no? Nang hindi mo siya namulat, hindi mo namulat ang iyong mata sa peripheral vision na nakukit siya actually. Nakalimutan. May mga natural truths na ginampal sa Romans. That is really that because of the sin that had an effect in us, nagamay ang Diyos. So, sabi sa ating tinsa namin, madakuan ko si Kristo. Actually, dako na siya. Pero there are places na gamay siya. For example, in cabaret, in nightclub, gamay na siya. Pwede guys na makita. Ha? Kaya ang ilaban dako. Ang fleshly desire. So, in places where God is not worshipped, gamay na siya. So when you are preaching the Lord Jesus Christ in the places, you are magnifying Him. Tama ng punto sila. So, Thanksgiving is an opportunity to show God who He really is. Kung ano siya na po. Kaya nakalimutan, hindi na bigyan pansin, hindi na ka-focus ang ating paningin doon. So, amo na siya ang Thanksgiving. Na busy tayo sa lot of things, na nagamay siya. Pero actually hindi siya gamay. Nagamay lang siya tungkol sa na busy sa wala nakafocus ayon doon sa Panginoon. So, there are small things that looks bigger, ginagamitan sa microscope. Pero things that are really is in ang telescope. Gamitin natin ng telescope sa Thanksgiving. Kay amo na siya ang sa Thanksgiving, mauna siya ginapakilala ang Panginoon sa kung ano siya kung ano mga kinaiyan niya, that will make God look as great as He really is. He is that great. Hindi lang natin napansin. So ako na sa among point natin, number 1, so, sa Thanksgiving, kung hindi ka mag-Thanksgiving, in other words, you are not using a telescope magnification for the Lord. Kung kalimutan lang natin, kita mismo hindi maka-realize na amo na Ginoo sa atong tumugi. Daw bilang ginsa natin. Pauna siya kadako pero ginsikway, hindi gin-realize, in other words. No? So, ang punto number 1, during the time of Thanksgiving, why are we celebrating Thanksgiving? Because the greatness of the Lord has been hidden. It turns to be small in paggamay natin sa ating usual ways nga hindi na tayo nag-focus. So every time Thanksgiving is celebrated, we are showing the greatness of the Lord because He is really that great. Hindi nga gamay siya naging padako, kundi dako siya. No, wala na kilala niya dako. So dahil sa Thanksgiving, mauna ang word sa Thanksgiving, showing the reality of the Lord. Okay. So number 2, what magnifies God? Ano ka ang nagpapamagnify sa Panginoon? What magnifies the Lord? Anong anong telescope yung gamiton mo nga makilala siya na mauna siya? Eh, hindi man na siya gamay. Dako na siya na wala na ilhan, hindi na laman. So,
what magnifies God? That's a Psalms 35:27. This is there. Let those who desire my vindication shout for joy and be glad and say forevermore, the Lord be magnified. Let them be clothed with shame and dishonor and magnify themselves against me. So, ano nagapadako sa Ginoo? Thanksgiving may padako kay Telescopio. Ito, during the Thanksgiving, when we are magnifying the Lord, here we will realize that when we give thanks to the Lord, God is magnified. We are focusing on Him. We are showing His greatness. Therefore, when we do that, when we are thanking the Lord, what are we really doing is that, question ba? Who is greater? The giver or the receiver? Kasi during Thanksgiving, we are giving praise to the Lord, di ba? We are shouting, we are giving praises to Him. Sino dako? Ang nagabigay kung ang nagatanggap. During Thanksgiving, saying, Lord, you are the giver, we are the receiver. So sinong dako? Anong ang gusto na? What magnifies God? Anong gamadako sa Ginoo? Thanksgiving. Sinong dako? Inang nagabigay kung ang nagatanggap. Sinong isang ito? Hatag ko lang, hatag na ulang ko. Kaya lang yung pamatsan ba nga kung naghahatag sila when they give, doon ko kaubusan sila. Ikaw, pero Ginoo hindi. Kabala mo, kabala mo, sino ang happy? Ang nagabigay kung ang naghahatag. Meron ka naghahatag ko, wala na ko. Di ba yan naman, ang true giver, kung naghahatag siya, wala siya to prove. Ang happiness niya dako. Do you realize that? Pag-realize mo na kung may gugma ka, ng giver. O sa kasamang parent. Na inang katapusan ng itimo mo, kung pangayos ang bata mo, yatag mo pa. Hindi mo siya, gutom pa ko! Actually, the point is, kung ikaw naghahatag, mas dako ka. Ikaw, naluluoy kasi isang kwan lang ka. May napatyan, no? May napatyan. Tapos usually, ang napatyan ko pangalit limos. Sige, ang kanso ko na siya. Oh, may nagawin limos. Saan yun ang pobre ka nagpadoktok sa ino lang? Sa lakin ka maghiyok, manghayo. Sige nga, di kong balik taro na abi. Ikaw na abi manghayo. Ay man? Hatag ka na lang. Ang punto, kung naghahatag ka, mas dako ka sa nagatanggap. Ang receiver actually, may harap na tao na hindi ko pala magkakain, hindi ka umulaw. Hindi ka ulaw. Dumat siya ng lubok ka. Kamu na mga tao isa, hindi ba pangayo sa tungkol sa ilang ka-pride? Hindi pangayo ba? Simula na. Kasi hindi ka malo, hindi mo bangkot. Sinisang ng pasayo na sa television ba? Mas maaari di ba mamangkot ka? Mangkot ka kung may right made ba dito? Hindi ka mag-naulaw. Ako na nga, ingaan na ulaw ka kayo ito. Mansya ka na, ay, pagkahan sa ako. Yan actually ang receiver, gamay na sa giver. Tungod lang sang sin nga naa sa ating puso, doon nagbaliktad, no, nga pawansyak natin nga kung naghahatag ka, do maubos ha? Actually, hindi. Bali ang truth ako niyo, kung hindi ka maghatag, hindi na mabayluhan ang aras kamot mo. Agad mo kakungkong, madula na. Puro na yung hatag mo na, ilisan na bag mo. Wala na sa Thanksgiving, we are declaring, we are magnifying, God is great because He is the giver. Kung hindi ka maghatag, hindi na ilisan na sa kamot mo na. May arat na nga verse sa Proverbs ba?
Inang ginabless, pinakuno ng nagtago. Buksan niya, wala na. Kaya kalawangin, man na, kung kaunon sang, kung bahay na siya, kaunon sang anay. Pero kung ginatag mo, napuslan. Ako na lang mga tinapay ng isang na, hindi mo gihatag, mabaho na siya. So, kung isa ka kung gabi na wala na sa may makaon, mabininda, makaon to kay sayang, di ba? Sayang madula lang siya. So, sabi sa Proverbs, there is something that you get, and you become a loser, and you become poorer. But when you give, the more you become richer. So, sinong great? Sir Nilo, sinong great? Sa Thanksgiving mo, balaan mo. It is the giver, not the receiver. Ang iba niya, mga giver niya, paano nila na ba? Ang December, sino talaan ko? Yan ko ako sa unang gusto ko sa unang tagaan ako sa Christmas card na tatlo, di ba? Kung ibang malaking na tagaan. Ika, yung sa gilid, malaga paminsan ka. Tagaan ko na sa pandi ng balik, di ba? Gaminsan ka sa balik. Pero sa Bible ya, lain, kung maghatag ka kuno sa tao nga hindi ka balo mag-reciprocate, may magbalo sa imo, hindi na siya magbalo sa imo atong sa taas. Kita kung magbigay kita, sino tagaan ko sa iman? Wise ni, tagaan ko to atong may ara, kaya kung tagaan ko sa babalik to. Mali. Kasi tagaan mo itong hindi makabalos, kaya mga sa akong dako ang iabalos, Ginoo yung balos sa imo, di ba? So sino ang dako sa kahitangan sa giver kung ang receiver. So it is clarified during Thanksgiving, the benefactors are more glorious than the beneficiaries. Sino ang glorious? The benefactors or the beneficiaries? Mauna siya ang magnify ang Lord. And then, when we thank God, we acknowledge and display that He is the giver and He is the benefactor. So, during sa Thanksgiving, yung nagpasalamat kasi kapatid ko ito sa iya, we are saying, naku, ang Ginoong gamay kami. So, di ba naku natin siya during Thanksgiving? Yung gamitan natin siyang teleskopyo. We are not using microscope. Nga ang microscope ang duty niya hanggang mapadakoon. Teleskopyo niya, ginapadako ang dako na. Ginapadako ang dako na kaitangan. Kung ano na siya talaga, ginasubid niya ang katotohanan. Okay, so that is what magnifies the Lord. Make natin aware and make natin realize. Kaya abi nato na itong saan ka? Anong tanggap kung anong tanggap? Gusto ko kaminsan gusto natin tanggap ka tanggap ba? Gusto mo? Ang nature ng tao, tanggap ka tanggap. Sa muna may anong ang director sa Laguna ba? Kaya istorya sila sa babae sa babae female thing. So, isang iba, sino pang wala? May sabat mo na isa ko pang lalaking strong na. Kasama ko siya. Ako pa, ma'am. Pag babae, gusto natin actually tanggap na tanggap ba? Tanggap. Ito ba lang mag-share? Sabi natin, kung nagatanggap ka, kabi magdakong ka. But actually, wala na. Mahina na ang nagatanggap, ang giver. Isa marunong kasamat, no? Sabi mo, ang giver, talo na siya kay nagagwa man. Particularly sa mathematics sa Panginoon, sana may nagagwa, nagabalik. Ang nagagwa, 2 minus 2. Ang gabalik.
mas mas dako ang value niya. Ginamultiply. Mura ng mathematics ang Panginoon. Dito wala sa sa deaf ministry, mauna siya ang time na parang ko nila wala ka sila. Ano ko na mula sa nagawin ko sila sa deaf ministry. Kapoy sila. Tutulungan na sa normal. Kapoy sila. Kaya ang sa deaf ministry, kung may time ka sa ano sila, mga unfortunate, mga less fortunate brethren. Gusto mo iin ka, dito ka sa fortunate brethren magtutulong. Kaya kung sila, mag-progress ka, mag-ayuhan, balik doon ka nila. Dituluan ko ninyo sa una. So balikan ka na, mag-engineer na sila, mag-yaman na sila sa ulihin, itulungan na nila. Hindi na sila yan, bulikan mo na sila. Hindi na kabalik. Kung siya yung kung hindi ka kabalik. Ito sa taas. Ang tsuri sa komunista ba? Ang tsuri sa komunista, may pinapicturean may drawing na nga ang nanay, ang lolo, tigulang na nag-uuyan sa bata, tuloy nila na. Ano man? Kaya kung sa ano na siya sa family, burden na siya, kabuga to. Tigulang na gani, wala na siya sa income. Paano na tigulang yung kayo? So sa komunista, kinatanggal na siya, kinaputol. Ito sa practical practical thinking. Tigulang sa tao, hindi na siya asset, liability na siya. Pero sa mathematics ang Panginoon, baliktad na siya. Ako na sa komunista, kung handicap ka, patay. Kaya liability ka, hindi ka asset. Pero kung sa Ginoo, ang countries na gina-bless sino, itong mga Western countries, gina-influence nila dito Asia. Ang Western countries, ang mga taong handicap, mga taong liabilities, gina-take care nila. Kaya surprise sila na nag-progress ang ilang countries. Kaya amo na siya ang mathematics sa Panginoon. Kung sino to ang kumpuli nga imubuligan, magsisip mo, nabuligan mo na si Gabriel. Buligan mo si Gabriel. Ano sa may verse now? If you lend to the poor, you are lending to God. Muna siya. Wala nakita sa communist countries yan na ang liabilities of loan mo, kung ang liabilities buligan mo, wala na siya babalik sa iyo. Pero ang sabi sa Bible, if you are lending to the poor, you are lending it to God. Kaya kung nandiyan, pahulang mo ang Ginoo, God is not, mangungutang. May bayad na. Okay. Nasa na ito siya? Last but not the least, ang una natin nga point is the reality of the truth that during Thanksgiving, we are not making big that which is small. But during Thanksgiving, we are really showing the truth, the reality that God is great as He really is. Na siya na po. Nalimutan. It is our eyes that we have eyes but we cannot see. We have ears but we cannot hear the reality of the truth of God. And then number 2 is that we almost forget and we thought nagbaliktad ang truth, no? Pinsan natin ang tanggap, blessed ka ba? Blessed ako, tanggap ka today. You are lower in comparison to the giver. Ang giver na kala mo sa mathematics may flow, no? From you going to others, though subtraction.
But actually, that is not in the mathematics of God. The more you subtract, nagiging ano ka ng source of blessing. Nabalang, parang sa itong pag-ano ni Jesus ba sa bread na ginpadami niya. Tipik-tipik niya. Kung sige kuha sang sang alat, sige spread. Nagdaghan. Pag mag-stop na gani, mag-stop na. Walang liver. Kung sige pa to, may alat pa nga wala uno, sige pa. Nagadamo. Sino na siya ma-stop? Kung mag-stop ng alat. Pali mo na sa ban, basta may isa ka family nagatanggap siya sa kuwan sa manggos mula sa alat. So pagbigay sa ila, ibalik na yung alat. So ulit na siya, nawain na. Wala namang ibalik ang alat. Wala namang ibalik na sunod-nan. So, nag-stop na. In the same manner, ang liver mas tapos. And then number 3, the liberating demands. Ano lang ibig sabihin sa liberating demands? The liberating demands of God. Ito, may demand ang Ginoo, nag-demand siya nga, do this, and it will liberate you, malibre ka. Kung akala natin ang demand sa Panginoon, akala natin kung utusan niya ka, when He demanded these things, akala mo mapriso ka ba? Mabigyan ka sa problem. Alam mo, hindi ka palagi ka lang ganyan. But when you do this, when you obey the demands of the Lord, He is actually giving you freedom. He is actually giving you the liberty. Ano ang demands sa Panginoon? What are the demands of God? Ano ang demands sa Panginoon? Nakalain mo kung during Thanksgiving. We are obeying that during Thanksgiving. During Thanksgiving, when we give praise to the Lord, we are saying, "Your Lord is great." That is the truth. Hindi na magnification nga gamay sa lagi malako. Nakabunan ang katotohanan na indeed when we are celebrating Thanksgiving, God is really true. And the demand is that God is saying, accept to yourself that you are small and God is great. That is the demand. And when we obey that demand, we are liberated because during the times of obedience, God will bless. Sabi niya, bless the Lord, O my soul, and all that is within me. So when we accept that we are the receiver, and we are just but a receiver, and praise Him, then in return, God blesses. So maliberate ka. Ang minsan men as we are in our sin, isip natin na kung accept natin na gamay kita, mabilin ka nga gamay. But the truth is, when we adore Him, consider the Lord is great and we are but small, in return, God will bless us in such a way that the blessing will grow and that we are liberated. Nakuha niyong idea? If you will, ang tao nga hindi magpasalamat sa Panginoon. If we, during Thanksgiving, in other words, we are
belittling ourselves. That's the truth. Ginapakababa natin. That is humility. No? Paubos natin natin sarili. But, anong promise sa Bible? Sino ang i-lift up? Ano nang i-liberate ka? The truth is, we are small. If we won't obey the demands of the Lord, pagpabilin ka na small. But if you obey the demands of the Lord, sabi niya, be humble, and I will lift you up. Oh, so na-liberate ka. So that is why you say, the liberating demands of the Lord. It is only when you obey that you humble yourself, God will lift you up. How can you resolve your problem? Can you lumay sa imo? How? You obey the demands of the Lord. The Lord is saying, belittle yourself. Be humble. And it is the humble that God will lift. He will lift us up. So nagukuhan ko sa proof ba gindala ko sa Thanksgiving na balita siya, no? Nga abis ang tao, the only way that he will be liberated by the truth na wala ko ba? So mag-pretend ka, may kaya ka, magpakataas ka, sikaran yung iba, patungan mo sila. Pero ang Panginoon niya nagsasabi, I demand that you humble yourself. And when you humble yourself, that's the time I will lift you up. So you are, in other words, we are, in other words, liberated when we obey the demands of the Lord. And God's demand is, accept that you are nothing. Wala ka din. Pero kung i-accept mo nga wala ka, bigyan ka. Oh. Sino ang bigyan sa Ginoo? Di ba nga ang broken? Kung magsabi ka nga, yara ko yan, hindi ta kabigyan. So kung it is only the humble that will be lifted up by the Lord. That is bad news to the arrogant. Kung hindi man sa Ginoo, that is bad news to the arrogant, but that is good news to the sinners. So it is just like honey given to us that we are liberated. It is when we humble ourselves, God will lift us up. He will not honor you. He will not lift you up. Not until you claim and you obey the demands of the Lord that we are to humble ourselves for the Lord. So ito ang tatlo ng approach, no, sa Thanksgiving. Sa Thanksgiving is magnifying the Lord. It is making Him great. He is indeed great. We did not use microscope to make Him great. We are using telescope to show the reality of the nature of the Lord. He is that great. He has been just made small in our hearts, in places in this world. No? May mga lugar dito. Sabihin, ay ba dako ang Ginoo? Ako ng question, sa iyo ba kamuhi dako siya? So during Thanksgiving, you are magnifying Him and you are using telescope to show the real essence of God is great. Hindi ginagamit natin yung microscope natin paggamay na nagdako. And then, ang number 2, ano yung number 2? What magnifies God? Ang nagapadako sa Ginoo, ang katotohanan niya, He is the giver and we are but a receiver. He is the benefactor and we are the beneficiaries. Ano nagapadako sa Ginoo? Kung hindi kita mag-Thanksgiving, wala na. Sa Thanksgiving na declare natin, and then the reality that during the time when we obey His demands na magpaka-receiver kita, then He will lift us up into a blessed situation. Kung sa Thanksgiving ginagawa natin to, we are the more blessed. Hindi mag-stop ang blessing. So shall we pray?
Heavenly Father, we thank you for the truth that is written therein in your word. We have almost looked for granted and were not able to discover. We pray the Lord that you would enable us to realize that there is blessedness in being grateful. Though gratefulness would mean proclaiming the true nature of the Lord, that He is great, and that sensing our situation as a receiver is a realization that God, the giver, is greater to us. But in this demand, Lord, this is the pattern, this is the passage of becoming more blessed and lifted up by the Lord. And all these things we trust and pray in Jesus' name.